maituturing na matagumpay ang isinagawang 10 araw na voters registration sa lalawigan po ng Pangasinan matapos itong tangkilikin ng mga Pangasinense. Sa panayam po kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Marino Salas, iniulat niyang nakapagtala ang kanilang tanggapan ng kabuang 110,670 na bagong botante. Mas mataas kaysa sa target na 75,000 new registrants. Ayon kay Salas, dinagsa ang registration centers sa buong lalawigan kung saan pinakamarami sa mga nagparehistro ang edad 15 hanggang 17 na umabot sa 73,000 first-time voters, habang ang bilang naman ng mga regular voters ay umabot naman sa 37,493. Dagdag pa ni Salas, posible umanong magkaroon ng extension ng voters registration sakaling tuluyang mapirmahan ng panukala sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election 2025. IFM News. IFM News. IFM News.